Hi, yung ide-demonstrate ko ngayon ay bandpass filter at saka kaunting notch filter. By the way, yung gagawin ko ngayon, there's no musical information here. It's just an artistic decision. You know, in order for you to stand out, you have to create your own vibe and sound. The problem of copying is you copy the taste of the artist, not the sound. So yun ang goal natin ngayon, ipaprocess ko yung gitara, counting manipulation para magkaroon siya ng certain vibe. By the way, there's two types of mixing, technical mixing and creative mixing. Ito yung creative part. Pakinggan natin yung introduction. By the way, ito yung second track on my third EP. Introduction. Kung napansin mo, wala namang masyadong issue sa gitara, pero gusto ko lang magkaroon ng certain vibe, kaya gagamit ako ng bandpass filter. Bali yung bandpass filter, na-discuss ko siya sa nakarang video. Combination siya ng high pass filter tsaka low pass filter. So dito sa low end, nag-cut ako ng around 136 Hz. Tapos sa high end, around 5K nag-cut ako. Para magkaroon ng counting vibe tsaka yung maging interesting siya. Pakinggan natin yung without bandpass filter. With bandpass filter. Without. With bandpass filter. Cool. Bale, isa sa motivation ko kung bakit in-apply ko yung bandpass filter dito. Gusto kong i-emulate yung sound ng vinyl. Sa vinyl, merong limitation yung higher frequencies at lower frequencies. Kaya yon, ginamit ko yung bandpass filter. Ngayon, ipakita ko rin yung i-demonstrate ko yung notch filter dito sa gitara din. So yung notch filter, it cuts an entire band of a given frequency range. For example, dito sa mid-range, gawin natin narrow yung cut. Pakinggan natin yung tunog sa gitara. Wala kasi yung paggagamitan ng notch filter, pero pakita ko na rin kung paano yung tunog na nakikreate niya kapag gumamit tayo nito. Yan, sa mid-range, gusto mag-cut sa low end, ito yung tunog. High end. Bali, kadalasan ginagamit yung notch filter sa mga gitara, sa mga distorted guitar, yung fuzziness, tsaka na-eliminate niya yung hums. So yun ang paggamit ng notch filter. Nagkataon na wala lang akong paggagamitan dito sa minimix ko. Pakinggan natin yung buong track. Kita tayo sa susunod na video.